Eh, cut natin to tuturuan ko kayo kung paano mag-cut bago sa itanim ganito lang oh. kailan may iwan tong dalawang dahon mga kabayan may vlog for today ang pagtatanim ng singgunya Itong halaman na to ay maganda na pang indoor plant. Saka hindi to masilan na halaman. Ituturo ko sa inyo kung paano i-tatanim. Paano i-cut bago siya i-propagate. Ito yung halaman ko na singgunyum. Eh kakat natin mamaya ta i propagate natin kasi medyo malaki na siya eh. nakapatong isa. Maganda to na pang indoor plant kasi hindi hindi maselan na halaman to. Pwedeng itanim to pagkatapos ma-ikat kasi meron na siyang mga ugat. Yan. Ikakat natin yan mahaba mamaya. Ayan. magkating tayo ng tatanim natin. si malalaki na. na siya. Madali lang mabuhay ito. Madaling ikat. Ayan, mayuka na siya, oh. Ayan, ito lang mag-cutting. Dito, mahirap alagaan. Saka madaling mabuhay ito. Ayan, ito lang mag-cut. Kailangan may, may iwan dito, oh. Pwede ito, ito na i-direct eh, na itanim kasi may ugat. Madang daon. Yan, buti. Pwede rin dito itanim ulit kasi maganda pa itong niya. Pasok, ay lupa. So, nakating natin. Yan, itatanim na natin to. Ito. Yan, tapos na tayo. Madali lang ito itanim. Ah, dalawang linggo buhay na ito. Pwede na gamitin na pang indoor plant. Ah, tapos didirigan na natin kasi bagong tanim. Ah, 'yan. Ito 'yung bagong tanim natin na singonia. Ayan, tapos na tayo na nagtanim ng singgonyong. Sana natuto kayo kung paano i-cut bago siya i-propagate. Madaling alagaan to na halaman. Saka madaling mabuhay. Hindi siya maselan na halaman to. Kaya maganda to na gawin na pang indoor plant. Madali lang magtanim ito saka i-cut kailangan diligan to na every morning pag bagong tanim saka hindi ilagay muna sa may araw para hindi masira yung daon niya ilagay muna sa masilong na lugar yung hindi na arawan mga dalawang linggo buhay na to na alaman singgonyom madali lang to alagaan marami pa akong gustong isir sa inyo na pagtatanim ng mga halaman mga iba't iba klase ng mga halaman kaya like subscribe at pindutin ang bell para lagi kayong update sa mga bago kong videos